Hi guys, welcome to Maria Gratz. So for today, we will be testing out new foundation. So kaya nakikita nyo ako ngayon na bare face. Magre-ready na ako ngayon sa trabaho. And it's good na i-wear test ko to or i-review ko to kasi I'll be having a 7.5 hour class. Meaning to say, mag-start yung klase ko ng 10 o'clock and then matatapos na ako ng 8 p.m. So, kumbaga yung longevity nito is matest talaga natin and kung gano'n siya kaganda or kung gano'n siya katatag. Okay, so for today, we will be reviewing about the Maybelline Superstay 24 Hour Full Coverage Foundation. Ayan siya guys. So, I'm in the shade 128 Warm Nude. So, ang claims nito ay full coverage foundation, long-lasting wear, seamless matte high finish, or matte finish, breathable and comfortable, fade and transfer resistant, oil-free, doesn't clog pores, and dermatologies tested. So, I'm so excited for this one kasi nga, sa Amerika matagal na ako nakakakita ng mga reviews nito. And ngayon, gusto kong makita kung ano ba yung kagandahan nito pagdating dito sa ano sa weather ng Pilipinas. Ngayon, hindi gaano kainit kasi merong bagyo na pumasok. So, medyo malamig, medyo tawag dito maulan. Pero tignan pa rin natin yung tatag niya sa tagal ng pag-wear natin ngayon since hanggang 8 p.m. pa ako magtatrabaho. And of course, after 8 p.m. hindi pa naman ako agad-agad magtatanggal ng makeup so marami pang pwedeng mangyari. So, samahan niyo ako na i-try ito and then i-wear test to. And I'll be giving my thoughts through my check-ins and my final updates. So, tara! Let's apply this. Another one that we will test out is, of course, this one. This is the Maybelline New York Superstay Matte Ink. Natest ko na to dati and alam ko na yung thoughts ko dito. Pero tignan natin kung may bago ba dun sa bagong collection nila, kung bago ba yung formulation. Pero kasi binili ko to dahil gusto ko yung shade niya. So this is in the shade Amazonian. So isasama natin siyang i-wear test all throughout the day. So, tapos na ako guys mag-moisturize tsaka mag-prime ng face ko. Na usually yun naman yung ginagawa ko. And for this one, I will use a damp sponge since full coverage siya. Gusto natin timplahin muna ng maayos yung product kasi pagka brush is mas full pa yung coverage niya. So, shake lang muna natin ng maghalo. Pag binuksan niyo siya guys, may pump. This guys retails for 499 pesos sa Maybelline. Pero tignan natin kasi madalas naman din mag-silang Maybelline. So, who knows, diba? In the near future, baka mas bumaba pa siya. So, yan. I will just dispense one pump muna. Diba? Bagong-bago. Ayan. One pump. Pero usually sa akin, di kaya yan. Two pumps. Yan. Two pumps. Tapos tignan natin kung hanggang saan yung kaya niya sa face ko. So, inuuna ko lagi this side. Ah, guys, nga pala, ha, hindi siya ganun, hindi siya sobrang thick. Pero, hindi naman siya nag-run sa kamay ko. So, usually, naglalagay ako dyan. Mostly sa cheeks kasi may mga problem areas ako. Nga pala, guys, if gusto nyong malaman yung, or for your preference, combination to oily skin ako, oily ako sa T-zone ko, tapos dry naman ako sa cheeks and some of my face parts. So, yan muna. And then, let's try to blend it. Sorry kung tumitingin ako sa baba kasi hindi siya naman. In fairness sa kanya guys ha, kahit full coverage ang claim niya, madali siyang i-blend. Right off the bat, makikita niyo yung difference.
So, ito yung merong Maybelline. Ito yung wala. So, kung akala ninyo maputi sa akin to, in personal, saktong-sakto sa akin yung shade niya. Nga pala yung 128 na preference ko, yun kasi yung aking shade sa Fit Me Matte Las Portes. So, ayan. I think just because I use a damp sponge, hindi ganun ka super full coverage. Kasi nga nasisip-in niya yung product. Pero it gives me a high-medium coverage. Kung makikita nyo, meron pa ako dito mga marks na hindi natatakpan. Pero tingin ko kasi dahil to sa sponge. Pero hindi siya yung sobrang full na full, as in full coverage. And guys, matte siya. Matte pero hindi super matte. Parang demi-matte, gano'n. So, ayan. So, this is with the foundation. Ito yung wala. So, kung makikita nyo guys, na-even out niya yung skin tone ko. Medyo nawala yung redness ko. And yung aking eye bags, medyo nawala na dito. So, that's good. So, tapusin na natin. So, ito na po guys yung natapos ko na foundation routine. Actually, one layer lang siya. Tapos, nagdagdag lang ako na second layer dito sa mga problem areas ko. Wherein, gusto ko matakpan yung veins ko and some of my discolorations dito. And, natakpan naman yun ng maayos. So, sa nakikita ko ngayon, as I'm looking at it in the mirror, maganda siya tignan. Hindi siya mukhang cakey. Yung pores ko, hindi naman siya pumapasok sa pores ko, no? Maganda yung pagkakalapat niya and hindi siya mabigat. It is lightweight, guys. Yun lang, I will not say this is a full coverage kasi may mga nakikita pa akong nag-peek through. Pero this is a high medium. Siguro pag gumamit ako ng brush, guys, or hindi ganun ka damp yung sponge na ginamit ko, siguro mabibigyan niya talaga ako ng full coverage. So again, this is not a flat matte, but this is more of a demi matte finish wherein nakikita ko pa rin yung healthy looking skin sa akin. And tingnan natin mamaya kung mag-oxidize to kasi sabi nag-oxidize daw to. I mean, yung sa mga previous na reviews sa internationally, nag-oxidize daw siya. So tingnan natin, tatapusin ko lang yung makeup ko and then I'll be back. Nga pala, ang time natin is 9:04 AM. So yun na nga guys, tapos na yung ating makeup look. So ito lang yung ginawa ko ngayon since sa araw-araw, halos ganito lang naman yung ginagawa ko ng makeup sa face ko. So, nagdagdag lang ako ng konting blush, contour, highlight, tapos nag-eyeliner lang ako ng konti, and brows. So, it is already 9:31. Hindi ko magamit yung phone ko, guys, pang check-in. Kasi nga, yun yung ginagamit ko ngayon pang film nito. So, closely, sa mirror ko, maganda siya tignan, guys. Maganda siya tignan, hindi siya nakakatulong siya mag-blur nung pores ko. Maganda rin yung pagbe-blend ko sa mga products. Sorry kung hindi pa ako nakapag-lipstick sa work na lang kasi nga medyo nagmamadali na ako dahil konti na lang malilate na ako, no? So, it all blended out nicely. Wala pa naman ako nakikitang nagbibitak. Yun nga lang guys, don't expect it to look natural. Okay, since it is a full coverage foundation, mahalata mo talaga na naka-foundation ka. Kahit pa sponge yung ginamit ko, kahit pa konting product lang yung ginamit ko, hindi pa siya full-on coverage na ginawa ko, pero still, mahalata mo na may foundation ka. But so far, so good. So, siguro kung may mga events kayo or anything na kailangan nyo ng matagal na foundation, baka ito yung solution para sa inyo. So far, so good. I will check you guys later. And I will give you check-ins all throughout the day. So, see you later. Hi guys! So, check-in lang tayo. It has been almost 4 hours since 12:53. Almost 1 o'clock na since sinuot ko tong foundation na to. So, as you can see, sobrang intact pa niya. Medyo nag-rub off lang dito kasi nag-gamot ako dito kanina. Ewan ko pero ang kate. Yun lang naman, with regards to the lipstick, naka-apply na to ng 10 o'clock AM. Kumain na ako ng adobo, uminom ng soft drinks and all. Pero hindi pa siya nabibitak. Ayan, ganda pa rin siya.
The foundation, it still looks good. Yun nga lang, nahirapan akong mag-ano ng mataw kasi ma... Tawag dito, nakakasilaw. Ba... All in all. Check-in lang tayo, guys. It's already 5:30. Papunta na ako sa last class ko. And... Ayan siya. Ayan. Ayan. Okay pa rin. Na-impress ako dun sa lipstick kasi parang feeling ko mas maganda yung formulation niya ngayon. Mas maganda yung formulation niya ngayon kasi basta once na nag-dried na siya, sobrang magiging transfer-proof siya. Uminom na ako ng chalking nito. Tapos salita ako ng salita, guys. Kasi syempre, diba teacher ako, nagtuturo ako. So salita ako ng salita. And still, hindi pa na tatanggal yung loob. At hindi pa ako masyado nag-oil up. In fairness. So guys, last check-in ko na to. So it is already 10 o'clock in the evening. So it is 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. It is already 13 hours na tinest ko tong foundation na to. So as you can see, sobrang oily ko na. Sobrang oily ko na. Tapos... nag-run off na siya. So, honestly speaking, when regards to the longevity of this foundation, okay naman ako eh. Okay naman ako sa kanya since tumagal siya ng matagal and maganda yung pagkaka-fade niya sa skin ko all throughout the day. When it comes to the lipstick naman, buong-buo pa siya for 12 hours. Kasi 1 hour after nito, tsaka ko ito nilagay. So, this is 13 hours. This is 12 hours. So, di ba not bad? Umbo pa siya. Kumain na ako niyan, guys. Oily na ako sa mga common areas na nag-oil up talaga. Ako yung veins ko, nag-peek through na siya. Nag-run off na dito. But as you can see, pag nalayo, decent pa rin naman siya dito. Andiyan pa yung highlight ko, andiyan pa yung blush ko. So, it is good. So, para sa akin guys, no, the Maybelline Superstay for the 499 pesos mark, okay na siya for its price. Lumalaban na siya. Hindi ako yung kagaya ng ibang foundation. Lalo na sa Fit Me Matte Plus Poreless. Sa Fit Me Matte Plus Poreless kasi guys, mas nag-oil up ako dun. So, hindi siya matte. Ito kasi, at least kahit paano, semi-matte or demi-matte siya. Soft matte, kumbaga. So, mas... sorry, masaka talaga lamunan ko. Kasi 9 hours po akong nagturo, no? So, talagang na-test ko siya. Init, lamig, hangin, awis. So, na-test ko siya. So, again, maganda pa rin siya. Hindi naman ako nag-expect ng 24 hours na foundation talaga. Na as in, hindi siya mababago. Kasi... dito sa humid ng Pilipinas or sa weather ng Pilipinas, parang medyo ganun-ganun ako. So, if you ask me if I will recommend this one, I will definitely recommend this one. Kasi parang yung pagkagusto ko sa kanya is same ng pagkagusto ko sa L'Oreal Infallible Pro Matte. Yun nga, sa totoo lang ha, pag tumagal na yun ng ganitong oras, mas grabe na yung pag-oil ko. Dito... nag-oil man ako, hindi siya sobrang kasing greasy ko pag nag-oil up na ako sa L'Oreal Infallible. It is almost the same. High medium coverage to full coverage, I must say. Kasi ang ginamit ko dito is just a sponge. And hindi talaga ako nag-pull pack na coverage. Since sa school po ako, magtuturo ako. So, kumbaga... hindi ko kailangan ng super pakak na makeup kasi syempre parang girl, magtuturo ka lang tapos ano ka, pupunta kang gala or may pupunta kang gimmickan. So, yun lang. So, again guys, I will definitely recommend this one to you. So, try to buy this one. Alam pa meron sa Lazada nito na 399 pesos pero hindi ko alam kung pag na-up ko tong video na to meron pa rin siya. But on the Maybelline counters, meron siya as 499 pesos. Nag-oxidize nga pala siya konti guys ah. Pero konti lang naman. Kumbaga, decent pa rin naman siya sa shade ko. So wala naman akong magiging problema with regards to that. Pero kung kayo ay sensitive with regards to oxidizing,
baka siguro yung lighter shade yung bilhin nyo. Kasi ako, parang medyo half shade darker lang naman ang dinark nung foundation ko sa akin. So, yun lang guys. Thank you sa pagsama sa akin. Sorry ako, medyo nagmamadali na ako. Kasi sa totoo lang, ang dami ko pang gagawin dito pag uwi ko. Maglilinis pa ako, kakain pa ako. Mag-aalas just na hindi pa kumakain guys, so please bear with me. So again, if you like this kind of video, don't forget to like the video itself, don't forget to subscribe on my channel and hit the bell button para naman ma-notify kayo sa mga further videos na i-upload ko. So again, this has been Maria Grazia on my next video. Bye!